Palungging. Nagasaan ko kayo mga magagandang lalaki. Ay, mga kasi Isabela, kasama niyo rin po sila. Nakakatuwa ka, okay. Baka may request po kayo. Nag-play din po kami ng bini, anak. Di ba na may baka bini rin tayong kondo? Bini Gurocha, Bini Gurocha. Sarap. Baka may gusto ko yung music, ma. Sa mapagpupo kayo. Sarap na. Dito po, saan po kayo mga mga sir? Daan po kailan tayo lagaw. Di ba? From Lumboy lang po ako. Nagiging may kakapitas. Sige. Rojas din. Ni ate ko, di ba? Pitas sa ate ko. Naglangmuyok ni Customers Malo. Notapin na lang mamuyok kanya patayo. Ano yung pinagano mo ate ko? Ha? Iris? Sumalaga ng baglo mas sa Iris Spring. Isa mo abroad. Baka nabigay mo request ate. May request na bang song? Kahit anong sayaw daw sasayawin niya. Meron po tayong Zumba instructor kung gusto po ninyo mag-Zumba. Susundan po natin yung ating Zumba instructor. At tayo taga kayo nanay. Taga saan po kayo nanay? Ilagan. Anong barangay po sa Ilagan? San Antonio. San Antonio. Tapicera, 25? 22? Oo. Ang dami yung nag-i-invite sa akin dyan. Ang dami kasi nga kabising. Malapit kayo kila LNB. Padayo. Kabisera Plasdana. Anyan yung request ako, nagiging na Kabisera 22. Ang music mother. Yellow Rose ka no? Paborito nila. Nagiging Yellow Rose mother. Yes. Kasi damagat mother, anyan yung okasyon ako na darating kayo tatarek na. Kaya nilang ka magpasyante? Kaya umayak pa siya. Sige nga. Dito yung mga taga-kawasan, natin yung music na. Let me be there. Agsana kayo. O yan, dapat meron tayong Zumba yung Yes. Hindi ka napapayat ko na sagan. Alright, so again. So mga kapatid ko pag request naging taga-Amadalan Lovers. Yes, so welcome po kayong lahat dito sa ating. Kayo mababay na po magsala. Ano ba yung magsala o balik kayo tagsala? Kung gusto nyo mag-Zumba, pwede nyo rin po i-request. Sasaya ko yung Zumba. Meron po tayong magaling na Zumba instructor from Santiago City. Ayan, si Mr. Elvia. And of course, ang pambato po ng Las Regnat Leisure Hub. Ayan. Ang dati po niyang pangalan ay April Rose. Hanggang nakilala sa pangalan Pepang. Nagtago na. Tatati kayo ng mga nagan, bubbles. Mabaling bubble gum. Ay, dito po tayo. Pasok po kayo. Pasok lang po kayo, mami. Yes. Nakatay ko po at po dito sa loob. Dito po sa akin. So, ito naman dito sa mga nakakanap na Lovers Moon. Nagtago sa loob eh. Over my shoulder, all the
pag-center sa ating mag-zoom malagama, request na hindi tagalaw. Ayan na rose ka ng may mother. Dahil taga-ilangan. Yellow rose. Ngayon, syempre walang gawa mo pa yung mga bagong natin. Hello po. Yellow rose. Did you know that yellow roses mean you love someone forever? Did you know they say forever I'll be true? Why did you have to go astray? Leave the truth out of the way. Where did you leave a secret yellow rose? You could have told me to my face that you would run another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I lay sleeping, you let me clear alone, and you said goodbye to the secret yellow rose. Yes, you said goodbye to the secret yellow rose. Alright, thank you so much. And syempre sa lahat po ng mga nandito po sa ating dance hall, kung nakakarap po kayo ng palikuran or CR, meron po tayong CR dito sa side. Ayan, dito po sa right and left. Oo. Ang ihi po 5 pesos, bawas 10 pesos. Matitrace po namin kung umuhin. Naiwis po kay Apo at napasuro na 15. At nung nooktot, cheating. Isbo sa may utot, cheating. Wino isbo sa napasuro na 15. Nung dahil ipagbagat, tabi isbo na lang po, nakita na basta isbo tikura na mabalinan 3. Ano ba nagla? Ayan, kung na mo, meron po tayong CR dito sa side. Baka mabiro kayo ako ni CR. Meron po dito malinis at magandang CR. Alright, so pag ito naman yung request na Tita Garojas, let me be there. Nagsalada ka na mo? Siyempre, tawagin natin yung ating dancers. Ay ating mga Zoom instructor. Bubbles. Ay, isang muli. Thank you, Ana. And of course, Mr. Nagel Yan. Ayan, ayun na po yung mga taga-Rojas. Meron pa yung susunod na dito.
grow. You're going through the changes in your life. So I know I always wanna be there. Whenever you feel you need a friend to lean on your hand, never let me fall. You know I'll be there. Let me be there.
Dito kahit magino na, maging pamangkin mo, aking papanginan, sama-sama tayo, ngayon tingura, namin sikat na, aking papanginan, Wow! One more! One more ka na talaga. Nakatumar sa akin. Di ko dito. Okay. Baka ulaw. Haan? Ayan. Hello po sa mga nasa labas. Nalawa dito yung unig. Munag kayo. Well, dito yung dapat dito yung nabak na baka dito. Oo, bayad natin. Sayang po dito. Bago yung pero nila naglampasin. When, ori na sakit, dahil yung mga kasala, bali na toro, di ko yung sambong ka. Dito, lagi sa mga, lagi, tagalo na dito, tagalo kayo natin. Mayroon ko kasi Isabela. Nilago po. Ano mga kayo? Rojas, Karagsakan. Ay, Karagsakan, Rojas. Kaya man. Oo. Ano organization, dito yung mga der. Ayun, Bubarkada. RIC, ano? Oo. Dirabi ka daw mga RIC. Anong ba ba lagi RIC? Dirabi ito? Kakatawa yung dito, dirabi. Wait, umaga. Wah, ay, Ross, kayo umaga. Ako na. Kasi mo, na kita, bigbitas mo naman sa ako na retired principal. Wag ka sa lagi retired principal sponsor. Isang principal Tito Kek. Ay, gulay. Oo. Mga madam, dito po tayo sa, hindi nalawan lagi sa family. Ulit. Apo balik na awan, nagita uwi, nagita uwi kayo. Hingway kayo, kung bayad na may kayo, nagkauga damdaman na eh. Kung sino tayo sa isang wanan, isa mo na mawanasan. Well, dito po tayo, dito ba kante? Sige, pumasok po kayo. Tatlo ba ka mamimingay, dito yung pintas niyo. Narigat no, adayo kayo, baka nyo agarap kayo. Tayo isa ka ba kung gawin natin, hindi nakita kong kunan na eh. Hala, mabigyan ka pa na sa kuwana. Oo. Sige. Ano ti request ni Mother na taga-Rojas? Ano ti kayo
direct yung mamanglig na sonata. Bislakan, sisiwit ka no, ako, dinuwanan. Sige, netigot ako nga sonata kasalanan kay Akay si Rojas. Ang pangalawa niya ako, Presidente. Ananagan ni Mother? Presidente Tigulay. Ananagan ni Mother? Ma'am Mary Madraso. Di umay ka may may sa Madam Deline. Ako, bibiglayin na ba yun? Umay mo na kayo, ano? Burakitan kayo kita. At kayo nagriya kayo ba? Kasla kayo lang, syumang. Umunod kayo dito yung apang pukarkaro dahil layo minuti gridayan talaga kayo. Maglaban na kayo amin kita. Okay, sige. Pagkali ko lang po din iba ay bisnak na lang. Wow!
sige na road. Okay. At ang request na kapsa, hindi ka daw siksiwin. Dahil mo lang ni taga-Roma sa laon na ano. Kasama nagiti pagpapuluan ako ni Presidente Maria yan. Ako Presidente Maria. Alright, thank you so much! Ayun mo, naglalagay ka talaga sumala, lagi di taga-rokas. Nagdapat naglalagay sumala ka niya yun, nasunod. Grabe. Diba? Oo. Ayan, syempre hello po sa mga bagong dating, bagong buko. Ayan, taga-tro kayo magandang tayo.
nila pati buwili dyan. Ay, sinuli na. Hindi na natin mo. Hindi kayo gamo maniwala na. Ano kayo eh? Narating mo mo ko ang mga ito eh. Hello po. Ano ba si mother? Ate. Ako, may tapos na kailangan. Magre-relax lang. Mayati ko eh. Kasi alam niyo po itong last recommendation, especially pag Saturday and Sunday po. Ayan, hindi lang po kayo mag-enjoy sa napakagandang tanawin. Ayan, nandiyan ang mini zoo. Ang ating last ride ng zoo. Ay, nandito rin po yung Zumbo. Ay, tatalo yung dilikot. Ay, kakaya ko yung Zumba. Zumba gaya na. And siyempre, live na live po kami dito 5 p.m. to 8 p.m. Diba? Kung may request yung mami, mabalik kayo na tag. Ingato yung makataiba yung tasik ka kaya, nalati kayo yung request. When, nalati kayo yung atong makanta, natingin, mabalik yung i-play para kanta kayo. Diba? Oo. Kapag galing gagiti tagarawas na sumala. Apay. When, ano, dahil ka sumala? Mr. Love gano'n. Sige. Anapay? Manatampang? Mr. Love. Sige, play kayo ng mga Mr. Love. Ayan, so ulitin ako, nag-ikot ako dito last time. Eh, syempre, hello po sa mga nasa kubo na kumakain. Ayan, yung mga nasa playground. Eh, syempre, abangan po ninyo, meron po tayong special event on February 14, Miss Bubbles. So, 14 yung event. Oo. Dito pa gaganapin. Oo, meron. Meron po kami special event on February 14, kaya pwede po sabihin sa inyong mga kilala. May mga pasabog gano'n. Pasabog, may granada dyan. Mga paminsan tayo mawara dito yun. Ay, haan. Okay, sige. So, lagi nag-request ako kay Mr. Love. Mabalintay ako sa lain. Lagi kaya na sumala, papapikas pa ni Mother Mary. Ako rin ka man, termino niya. Ano na kaya ako magulo yung buhok na. Pero may katext na sana ko kung ano yung buhok na eh. Sige, Mr. Love ka no? Sir Jerome, sige, salain ako ano yung lagi nag-request.
nalob. Nabanog Ano po, na. naloba. Oo. Ay, oo, sige. Pag inanang pepe lang sulat. Manalibdigan. Ha? Bypass road ka na. Ay, bypass road. Ah, sige. Kasi nag-request si bypass road. Tapakusuka. Ay, nakalive na ka nung hanggang ko na lang. Humigyante. Sige. May play tayo di bypass road apo. Ayan. So, ulitin apo. Nagigit bisitas ni. Meron pa tayong CR. Ayan. Dito ka na lang po ulitin. May atragid. Dumaan ko kami no ka. Is po na natataigi din. Nang nangrurang ibang bakit, di ba nakita bakit gawin mo ka? Pero may makaisisbutan ni kasama ng talit. Abot na ako. Iso ka din iban na na ante, natay dagay root ijayon. Perme. Kanak lang. Okay, sige, pwede mga pagbilip sa kaway. So, almost have a red vagina. Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is all that the peace, younger than the mountain, growing like a bee. And my day road, bypass road. Come on, one road. Sabali mo. Anang araw. Parang araw. Nagtiniri. Mismo sa araw. Bakit na? Ibigan mo araw. Oson araw. Oson araw. Oson araw. Oson araw. Oson araw.
dagiti taga-Rojas isa. Sino ang taga-Rojas na dagiti taga-Rojas na. Pero din kayo mo. Hindi magpakatal na. Lalo yung pagkakili. Away sa kanyaway. Ang sala kayo! Away, away sa kanya po. Nasyaputi ang sa pilieto Nagarohas, Dadalo tila tagyo Nasyato ang pilieto Lalaki alauran ay kinaoran Sadya nalainga umalika I went to through the kumakat through the natin ay kako natin buti bukal kita bungaw ay amakal It was time to release of it I yung higay Arohas Pichismosa at tineri kinagan na Kain-kain kulangin ni balangin tayo mabahay Abo kagera Tatay wala malay Pasok mo naman binenta Yan tayo mabahay Abo kagera Sigurado Payas Tandalosa Anak sauna Bakit ikaruba I went to through and kumagat through and natin ay kapit na piniput-pinupir tayo kutut ka lang akin Iwasan kiring sa pera inunigay Arohas ibabait nalaing na apalsin Yes, so once again, happy birthday, Auntie Mary! Happy birthday po! Birthday na ba? Ay, happy mo gaya. Walang birthday na. Buwas na mo kung birthday na si Mary. Ay, pagkulit mo mga, pagkulit na kami. Ay, kapit na piniput-pinupir tayo kutut ka lang akin It was time to release of it I inunigay Arohas ikaruha Number one Chismosa And them all Anong tinandosol Ako ay isang model ni Carbonel Gabi-gabi sa disco At nagpapamonga Sa mga isariray Kalmong lahat sila Nabulog at Mary Ang mga muli ay nagkakadala Kapag ako'y sumayaw na Ako'y may nakilala Nakapustisong hapon Na-inlove siya sa akin Kanya kong bimbangin Ako'y regaluhan Bakit ko ba na to? Hindi niya lakala At di ko masabi Na ako'y isa Ang iniingat-ingatan ko Ang buwan na pinagpasan ko Dati natakot na kumuha Sa tuwing kami magkasama Ako'y nananalangin, langin Na sana'y manawari Huwag sana'y mabukit Hindi ko ngayon Ang nakalitin Kami bigla nakita Dahil sinasariya Sa restaurant ng lalaki Dito sa Las Regnas Napatilig siya
niya sa'kin, ako'y napahiyan. Sa galit ni Kulot, sino ba niya ito? Kasi malayarak ko ulit si bida-bada. Para kalagit ibabagay ka na hiling ang tungay oray di tayo ng mga ko. Ang mga ngisis na may naging matangay sa ibang release sa korte. Kung gusto mong makapasok sa tupad, huwag mong awayin sinagawan. And finally the one hanging out here, mga kordano korsen. Paghingan ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo kung nakaupo, sumunod kayo, tumayo. Ako ayaw diyan kung hindi how di ka na mag-iwan, pilutin your machine, your mayaw, iwanan mo na ngaw, ang kamingan, kapag may bigil namin, susunaw, meow. Ako na mag-ito ay ating sa inyo ng Bigil SPG. Maraming sisirang tema, lengguwahe, karasan, sexual, horror o droga. Nagbiyan ko sa mga batang manloob. Patnubay ng kurang ang kailangan. Pagdaan siya naman ako, di nakapilot, di may isa kapibakan. Nga naglaon, di washing machine, electric fan, air condition, kaya radyo. Pakisubliyo ako, kinibebang. Pagkama naman ako, nagitik ang kalina, tiigit, itimagat dam, tatimagat dam, agi pawulos, bigat ako, ti alas 8:30, tibigat, itidadan. Pagkaan ka nagitiaman ng tantalaya, itimagat dam, magipakwit kay bigat ako, tatimakunaan dam, kitagipulos, itidanong, yan! Sa kabaso na eh. Makasagit ka. May istorya ka kapsata. Milakay ko gamin ako. Dahil pa naglalamog, naghilig ang kulbing ante. Bakit? Asa nalawan sa mabalik ka din ang irunang kulang ka niya ng dito. Apa niya pinagkukulang na kay kauban ko by stray. Kuntek by suna dahil taante. Nagayin mata. Ngayon, ating harot, kuna. Ano di ba sa lalaki na inayakon din? Kuna na nabanlog ako. Impay ko amin, inikati motor na, nika washing machine na, at natiref na, timeri, hinggan na. Rapsukat na kwintas mo. Nabanlog ako ng mother, nakanayin mo lang dumawang dawatan. Kung na malipot itahan na kadumawatan ko na. Nagragsaka mo mother, tahan ka dumawang dawatan. Nagtatakawan na ko. Kung na kanya na tayo agsilatan, nabanlog ako ko na. Isang liwapinin nga, itagbukan niyang kuna. Nagita mo, dahil na mo ito, isukli. Dahil na washing, isukli. Dahil na rin isukli. Ulti mo, dahil na maato. Nakang pupunti ka langit, dahil na isukli. Pinagkan namin ang ting, na pag-isang wala. Isukli amin na hituyan ko na na. Ngam pangasing. Ay isukli mo aming naipugsit ko kanyang kasi ako may suplente, may plaza, uy,
ay pang-professional lang. Anak, huwag mong gagayahin, baka ito mabigat ko. Mama, kanya yung may slip may magbagani ng water. Kaya isip ko na. Alright, so ginagawa po ganito joking ng wala. Kaya syempre nung kailangan po ganito comedy videos, mabalik niyo po bisitahin yung Facebook page ko, Inang Wala. Kaya kasama na po yung TikTok account ko na Inang Wala. I sold the like Christmas, like dropping like bottle I sold the lyric shadows of the She was my woman. I should simply always let you out of my mind. Chismosa. Ay, sa balay. Why, Delilah? I could see the girls for me, but I was lost mentally and no one could breathe. I break up day and matrimony, I was waiting. Boom, boom, boom. My Christmas reached her out and she opened the door. She answered the loving. I felt that I'm in my hand and she don't know more. Hindi mo na agad, kailan ka na. Ayun ang file, ni Mr. Love. Ang kinikinig ko sa, may papanagyaw kay, kapag, Gisbo. So, adi ko o disco, nagiging disco, ready ka? Bubbles?
sayaw. Eh, I
everything's fine. You are the dancing queen, you are the sweet of the seventeen. Dancing queen, we love you from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can dance, now bring the time over now. Ooh, see my meow, I'm dancing with the dancing queen. You're a face with the moon, you're a bird in the door. Looking for one another, never knew with your face again. You are the dancing queen, you are the sweet of the seventeen. Dancing queen, we love you from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can dance, now bring the time on down. Ooh, sing it now, sing it, dancing
baby, all the time. But you can stand and right. You can shoot me straight to the door. Give me love and take the love to keep. Baby, I'm the dog. You must shine, mama. I'm crying on all the liquid. Oh, now I take through my day. I'm gonna be here forever. I'm gonna high. I'm really going together. People see it one day. I'm gonna make it forever. I'm gonna play it. I'm gonna be here forever. Baby, stay on. Everybody wants to. Everybody wants to. I just like to make you mine all night. Give it up, baby, give it up. Give it up, baby, give it up. Everybody sees you. Everybody listens to you. I just like to make you mine all night. Wow! Take reaction. Wow, thank you so much po sa lahat ng mga sumayaw. And syempre, sa mga nag-stay po dito at yung iba ay uuwi na, ingat po kayo mga madam. Thank you so much. Ayan mga taga Sipo, Ilagan, City Isabela. Ayan, so balik po kayo next week mga madam. Ayan, sa mga itong klase rin naman po ay open po ng 6 a.m. to 10 p.m. Kaya pwede po kayong bumalik dito anytime. Oo, eh syempre meron din po tayong mga kabina, may mga cabin po tayo. Okay, so ingat po! Ayan, ingat po yung mga taga Sipo, Ilagan. Medyo ano yung ipag-awidan kay Dalita. Nadaan ko ulit ang barangay. Good. Tapos, pati lang yan. Hindi pa. Lagi na na. Ay, doon eh. Paabuto mo natin February 14 at sayang mo February 14 ako. Ako ng mga puso. At ako tijowa ang bagos. Ha? Ha? Complicated stuff. It's complicated ka, no? Kaya pala nagmaminding nga ayaw may ginagawa ko na i-caption na balang araw makakahanap din ako ng taong para sa akin. Tapos nag-share yung post. Sino bang nagpa-post niya sa February 14 na yan at mapatay ko na na-bitter? Ah, madam? Yes po, pwede po. Well, oray pa yak shot kayo, mabaling. Madi ka no, madi ko. Okay, sige. Jay Gumo, no shot kayo ma'am, may tako bumabaling. Sakay ko, wala damdaman. Normal pasan.
Tirain nyo lang ta. Anak-anak ko. Alagay. Ano yon? Kaya so kung ibigay kami lang mga counter song. Bubbles! We can dance, every dance we begun, give CPR, let it hold me tight. Bubbles! We can smile, every smile for a girl who'd like to drink your eyes in the pale moonlight. And don't forget who's taking you home, and it's something gonna be. So darling, sing the last dance for me. Oh, I know that the music's fine, like a sparkling wine. Go ahead and dance and sing, but for we're apart, it'll be your heart to anyone. And don't forget who's taking you home, and here's what you're gonna be. So darling, take a last dance for me. Bubbles! You can dance, go and carry on till the night's gone and it's time to go. You see, yes, if you're all alone, can we take you home? You must let me know. And don't forget who's taking you home, and here's what you're gonna be. So darling, say the last dance for me. And don't forget who's taking you home, and here's what
Gano'n ba? will let you in. Alam mo ba? He'll cry and cry and try to sleep, but sleep was gone the whole night through. He'll turn his heart with telling well, there's some time I'm wondering you'll come around and go my way. You're gonna walk Oh, baga. the way I do. Oh, yes, grab on. He'll turn his heart Oh, diba? with telling Oh, diba? Ang murang mag-friend, isa niya na. Diba? Huwag ko na tuyan mo. Mapapabeba ka sa sarap. When you're bigger, he'll change heart with telling you. Well, there's some time I'm wondering your love's around and my name. You're gonna walk the way I do. You're getting hard with telling me. You're getting hard with telling you. Ang programa nito ay isinyo na Bebang 3-in-1 Coffee. Ang kape ng mahilig mabebang. Bebang Coffee ko 3-in-1. Isa mo ng programa nito dahil di babae na ababa sa kanan. Dahil ditugot, tiugsa, nagpapasa. Yan ang ulit ko masalamat po ng mga nandito pa rin. Makakasama niyo po kami hanggang 8:30. Kaya ng mga na... Sa mga nasa Kubo, hello po sa inyo sa mga nagiiwan kumakain po dyan. From Kubo number 1 to 3 hanggang sa 47. Hello po sa inyong lahat. Ngayon, so kung ipagawin ko na po yung love song habang nagpapahinga po kayo, nag-iinuman. Shouldn't hesitate, let my feelings for you
Nabutot na. Nag-iisublita ti Pondo. Alright, so once again, mga kalimusan ng lahat, Gino Mana! Hello, mga kalimusan na! Dami Pondo na. Sir Mark daw kung ako. Si Sir Mark? Yes.
ng dahilan, hirap puso ko. Ayun, kailangan sumusama po kami. Once again, maraming salamat po sa mga pumunta at nakasama po dito sa last record video. Kapayapaan. Kapali na pindot ko. Ay, ang mga buwera. Sumabay pa sa puso, ako'y magiging ako ng aming ginasal. Ang kabugera, ganda ko'y inaramdaman, di makapagiging sa sabihin na iba. Ang kabugera, umaamo ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat ng iba. Sa tuwing ako'y napaparaan, dinig na dinig ang bulungan na ako'y di kagandahan. Ngunit ako'y walang pakialam, di ko na kailangan ng magpaganda, na di ko pala panalo na di ko na payo ng iba para ibandera aking ganda. Di ko kailangan sumibay pa sa puso, ako'y magiging ako na aming ginasal. Yes, I've been watching Masalat Santos. Double XL Video. Pag umuuti ng standard na sinasabi nila, ano man ang iyong gawin talagang may masasabi sila. Isuot ang iyong corona, sumakay ka para break na. Ako magiging ako na aming ginasal. Ang makabugera, ganda ko'y inaramdaman, di makapagiging sa sabihin ng iba. Ang makabugera, umaamo ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat ng iba. Ang makabugera, ang makabugera. Miss Aaliyah Akbar. And of course, our Cuban dessert, Jerome Eugenio. Ang makabugera. Galing! Palakpakan naman po dyan! Yan, okay. Simulipay kami ng last song, man. Once again, maraming salamat po sa lahat po na nakasama po namin ngayong gabi. Next time, dito po sa taas ng Region Hall. Sa mga bisita po namin from
Yeah! Pinanong na ako pala sa amin. Tuloy na yun. Okay? Good night, everyone! I want to shower. Are you hungry? Good morning, Counselor. Next time. Valentine's Day. Kondo namin na dyan. Kondo lang ni Juan, MYMP. Na nagtitas, libulan ni Mami. Sabi ko na nga, honor and yet abulan. Ano yung pa? Yan yung dadat, sayang. Pati yung ano kuya, Better Days, maganda rin. Nagdan ka? Kita-kita. Isa. Katimbang niya, data kuwain ko mabuti nga. Ako, Nabasa imam ba? Ha? Nabasa imam? May, nagpapawis yan. Nakita ki. Pigsa. Nagsama siguro na ang Oo din.
Wala tayo. Sa ko yung Nakita tela. nga kita eh. Nasa pa. Nag-send ka di ba, Aliyah? Nag-send ka di kondom nga nakasjay nuwa. Nuwawan ni tao at mga practice. Lalo nung tanay, tanto na eh. Naganan, naganan ko ka sa ating nakasjay. Oo, mami. Painday. Naku, dati mong proceeding. Yun ni ate, ang nagatatikwana, Justin Bosa na ito eh. So, nagkanta di hotel. Hotel. Ha? Sinabi niya kami, ako totoo, si Sir Leo, sinabi niya kami, magduo kami, yung JNK duo lang na lunch. Lunch. Lunch, gaya. Lunch. Pero alam mo, nagbibiro na natin si Sir Leo. Kain tayo.